go. Ito. Dito tayo. Oh, gawin ko no? Ang premier ba? Pagkantay juga yung premier, puti din siya. Tikis ka na. Asin puti din siya. Bakit? Lah. Patay tas tungod. Wala skim ko trabaho. Hmm? Meron. Pwede naman apasan noon. Pwede na apasan yan sa mga lungag. Okay na eh. Lungag, masa. Kuan? Primer. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
E-I-E-I-O.